King Mega na pa-inauguration and oath-taking ceremony of the newly elected officials ng San Fernando, metong karengdina na kanong prioridad Mayor Vilma Caluag, ing serbisyong medikal para kareng Fernandino. Kaya naman, isa sa mga pangunahing tututukan natin ay ang pagbibigay ng maayos, abot-kaya at tunay na serbisyong medikal para sa bawat Fernandino. Shoes Project Livelihood Program at 100% employment king end of the year. Yan ang pangakong binye ng Caluag kareng Fernandino. Pasalamat yan naman king support ang binyeda ring Fernandino, king mega na pa midterm election at miyang pang pamagkilala kareng laban San Fernando team ang menikwang straight victory. Ngayon pong simula na ang ating bagong yugto. Nananawagan po ako, hindi bilang alkalde, kundi bilang ina ng lungsod ng San Fernando. Huwag po tayong bibitiw sa isa't isa. Mas lalo po tayong maghawak kamay. Mas lalong palalimin ang malasakit. Dahil ang tunay na pamumuno ay hindi nasusukat sa taas ng pwesto, kundi sa lalim ng pagmamahal sa mga taong pinaglilingkuran. Kayabe mo naman king seremonya i-Vice Mayor Brens Gonzales at ginakonsehal Noel Tolabut, Reggie David, Harvey Kiwa, Tino Dizon, Ati K. Pineda, Angelo Hizon, Jay Cuyugan, Mark Joseph Carrion, Jason Sikat at Elmer Benko. Ako Angel Dumagat para king News Force Pampanga. Balitang tutu, King Balen Susuyo.